Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan din po sa inyo na magagamit po na pangkaligtasan po. Sana po ay ah, pagpatuloy po natin po ang manampalataya sa Diyos. Hindi po natin alam kung may paparating po na mga kapamakan sa ating buhay, mga disgrasya. Ito po ay pangkalatan po na ibabagi po sa inyo na pangkontra sa lindol, bagyo, sa unos, sa hangin, lahat po pangontra. Ito po ay subok na po nagamit po ito na aking binagi po, ay ibabagi ko po sa inyo. Kahit saan man kayo pumunta, dapat po ay palagi po kayo manalangin para ligtas po kayo sa araw-araw na inyong ginagawa po. At magpursige po kayong manampalataya sa Diyos para lahat po na saan kayo pumunta ay ligtas po tayo sa lahat ng kapamakan sa araw-araw. Ito pangkalatan po na ibabagi po sa inyo na pangontra sa bagyo. Bago po nyo gamitin po ay manalangin po kayo ng isang Ama namin at isang Ginong Maria, sumasampalataya po. Pagkatapos po ay usarin nyo po sa isipan lamang po at sabihin nyo po na pagkatapos nyo pong usarin po, humiling po kayo na ilayo mo po, Ama, ang mga signos ng mga kapamakan, lindol, kung ano pa man po yung nanalasa po sa ibabaw ng aming kinaroroonan po. Sana po iligtas mo kami. Napakabisa po itong ibabagi ko po sa inyo na pangkuhan po sa pangontra sa lahat po. Sa mga nag-request po nito, nandito na po yung request niyo po. Para ipapakita ko po sa inyo. Hindi ko na inedit po kasi ano po. Yan po. Napakabisa po ito na ibabagi po sa inyo. I-screenshot nyo na po, ma'am sir. Screenshot nyo po. Orasyon ni San Cristobal ng maligtas sa lahat ng kapamakan, sarot, bagyo, lindol, sunog, di ba po? Ito po yung napakabisa po ito. Ang panalangin po, Diyos ko, ipagkaloob mo po sa tanang pagtangkilik sa iyo na kami iligtas sa mga salot, lindol, at pagkasunog, tangkilikin mo po kami, Diyos ko, habang nabubuhay ako at iligtas sa mga kapahamakan na mga galing sa iyong kapangyarihan namin. Bihuya, Gileel, Sitael, Ilamiya, Mahasya, Silahil, Juba, amin. Usalin po sa isipan lamang po at ipusan yung dibdib po. At ipos at tubig, inumin po. At humiling po kayo. Kahit ano pong hiling nyo po, basta ikabubuti po. Maraming salamat po sa inyo lahat.